Hello guys, good evening, good evening, good evening, good evening. Kumusta po kayong lahat? Ayan, bago yan ay gusto ko lamang magpa-thank you sa lahat pa rin ng mga patuloy na sumusupport dito sa ating channel. Kahit hindi na nga ako guys laging active, ayan, wish ko na kayo mga madam. Pero syempre ay pagbigyan ulit natin ngayon ng pansin itong napaka-trending ngayon nata na issue. Ayan, makimarites nga tayo dito mga madam at magbigay tayo ng reaction tungkol nga sa issue ni Riz Miguel at kay Patrick Keen Ross. Tama ba yan? Patrick Kiros At ngayon naman ay kasama na si EJ. EJ Panganiban. At ang nadadawit nga sa issue na si Bybury. Ayan, alam ko na hindi alam ng lahat kung ano nga ba ang nagiging issue tungkol kay Riz Miguel na talaga namang napaka-disturbing mga madam ng mga pinag-isinawalat ni Riz Miguel mga madam kaya yan, bibigyan natin niya ng reaksyon bakit nga ba tayo kailangan mag-vlog ng ganito ng tungkol kay Riz Miguel dahil uh, involved nga dito ang he's into her at alam naman natin na pinagbibidahan niya ng ating mga idolo na sila Belle Mariano at Donnie Pangalinan mga madam ayan nga, hindi ko kinaya yung mga yung mga isinawalat ni isiniwalat niyan ni Riz Miguel na ganun pala ang mga ginawa ni Patrick Heroes. Alam ko na hindi lahat ay nakapanood at hindi natin yan kayang ulitin dito mga madam dahil napaka sensitive talaga ng mga words na binitawan ni Riz Miguel. Wala siyang preno-preno at talagang ibinunyag niya na ang lahat ng kanyang mga itinatagong matagal na sa publiko. Ayan. Kaya ang tanong ngayon mga madam, ay totoo nga kaya ang mga paratang ni Riz Miguel kay Patrick, di ba? Kung titingnan niyo yung mukha guys ni Patrick ay talaga namang napakagwapo niya rin, di ba? At syempre ay isa rin siya sa napiling cast ng His Into Her. Ay malamang nakita ng ABS-CBN na talagang qualify siya doon sa his into her. Talagang pinagpilian nga sila. Pero yun na nga at hindi inaasahan na ganun pala, may ganun pala siyang ugali na itinatago na lumabas din dahil nga sa lock in taping, 'di ba mga madam? Pag nasa lock in taping ka, ay talaga namang napaka nakaka 'di ba? Kung hindi ka nga dyan, nag-i-enjoy sa yung ginagawa ay talaga namang maboboring ka dahil walang labas-labas kayo, di ba? Nasa kasagsagan nga ng lucky taping nung mga timeline na 2020 ay talagang uh, mahigpit, di ba? Mahigpit na mahigpit yung an tawag niyan, yung security dyan sa lucky taping dahil kasagsagan noon ng pandemic. Kaya talagang uh, maboboring ka kung wala kang gagawin na Uh, isang hobby mo, di ba? Or, wala kang gagawing inspiration. Di ba? Kagaya nila, Belle at Donnie, diyan sila nag-ah, uh, nagka-developan sa <laughs> in TV ng his into her. Di ba? So, yun na nga, imbes na libangin ni Patrick nga raw ang uh, kanyang sarili sa paggawa ng mabuti at ng kanyang hobby, di ba? Ay, bagkos lumabas nito, lumabas daw ang pinakatatago-tagong totoong gulay ni Patrick Quiros. Yan ayon niya sa mga isinawalat ni isinawalat ni Riz Miguel, di ba? At ayan na nga guys, yung sinasabi ko na lumabas yung pinakatatago-tago na sikreto nitong si Patrick, di ba nga? Lagi may mga kasabihan na kung gusto mong makilala ang isang tao ay makasama mo siya sa isang bubong. Ayan. At ito na nga. At hindi na nga niya napigilan. Lumabas din ang kanyang totoong kulay. Ayon kay Riz. Ay kung ano-anong mga kalaswaan. At uh, hin kahindik-hindik ang kanyang ginawa. Meron pa nga siyang naibanggit. Ang dati daw nitong ka kalab team. Na wala namang ibang kalaging kalab team. Si Patrick ay kung hindi si Byburi. Na alam niyo na yon natin. Pwede banggitin dito. Dahil restricted nga yung um, tawag niya new word na yan na RAPE, 'di ba? Nakakatakot, 'di ba? May ganun kayong kasama sa bahay. Eh talaga namang kahit sino, 'di ba, mga madam, ay magwo-worry. 'Di ba? Paano kaya nakayanan nila yun na nasa isa silang ganun na lugar na meron pala kayong kasamang ganun. Pero kita nyo naman din guys na bigla na lang din nawala si Patrick sa sa, sa scene, 'di ba? Meaning talagang may katotohanan. Ayan, 50% na may katotohanan ang mga pangyayari. ba? Diba? Dahil bakit bigla siyang nawala sa his into her? ba? Diba? Tapos, ang ganda-ganda ng his into her, yun nga yung sinasabi ng mga tawag niyan, mga tao na sobrang ganda nito. Pero sa likod pa na nito, yung mga kasay mga may pinagdadaanan. At alam nyo ba guys, yung naisip ko, buti na lang may isang doni Pangilinan na laging kasama si Bell, 'di ba? Kasi what if, 'di ba, hindi ko ma-imagine kung ano yung mangyayari, 'di ba? Kapag ka yung isa sa mga nabanggit ni Reese, ay just ko ay hindi, ko talaga yan ma words dito. Ay mangyari kay Bell, 'di ba? Buti na lang, 'di ba? Laging nandiyan si Donnie na laging nakaalalay. Kaya pala ganoon na lang ka-support ay ka-protective si Doni kay Bell dahil sa mga taong hindi natin alam, 'di ba, yung takbo ng isip. So 'yun, isa sa naging guardian angel talaga ni Bell si Donnie sa um, sa mga lock in taping, 'di ba? Pero 'di ba, napaka-unlucky naman talaga ni Bybury kung if ever siya nga yung tinutukoy doon ni Riz Miguel. Yun na nga, mga pinag-sasabi ni Riz Miguel, 'di ba? kung may katotohanan yun ay talaga namang nakakatakot at yun na nga pinatotohanan nga rin ito ng isang yan ni EJ EJ Panganiban na meron din isidente na pumunta or nakitulog doon si Patrick sa kanilang kwarto at meron din ginawang hindi maganda so ayan bago yan mga madam mangyari ay talagang ba, or bago natin malaman yan mga, pinag, mga isinewalat ni Riz ay meron na rin siyang video na noon na sobrang haba tungkol sa kanilang love team ni Bi ni Bybury ni Kauri ay Kauri o ino di ba mga madam yan din yung nagtitrending dito sa, sa, channel natin kaya pala siya ganyan dahil meron siyang pinagdaanan na talaga namang nakakatroma at pinagmula ng kanyang depression at kasama pa yan kasama pa ng tawag niyan kasama pa ang family, 'di ba? Yung family na against din sa kanya at talagang pinipilit daw siya sa love team nilang dalawa ni Kauris na kahit hindi niya naman din gusto. Maybe nangarap din si Riz Miguel na maging isang sikat na artista pero hindi niya inaasahan na magiging ganito yung kalalabasan ng kanyang career. Na, at kung sakali man na totoo nga to, ay eh sana maimbestigahan nga yung mga nangyari sa kanya dahil para mabigyan ng hostisya, di ba? Hindi rin biro yung makaranas ka ng ganyan na pangmumulis di ba mga madam? Kaya, pray din natin si Riz na kung totoo man yung kanyang mga pagbibintang na pinagsasabi tungkol kay Patrick, ay talagang mabigyan din siya ng hostisya. So, yun lang mga madam, ang ating latest update tungkol nga dito sa issue ni Laris uh, at ni Patrick Kiro. So, yun lamang, mga madam, God bless you all. Bye-bye. Good night.